Ito na ang sign mong magkagbalete. Let's go! Sa video na to, isasama ko kayo sa napakagandang isla ng Cagbalete, kung saan extreme ang low tide pero sobrang worth it ang paghihintay mo sa pagbalik ng tubig. Isa na to sa pinakamalinaw na dagat na nakita ko. Isasama ko rin kayo sa naging biyahe namin papunta sa isla at syempre sa mga must-see spots and must-try activities dito sa isla. At meron pa kaming na-discover na napakagandang secret beach at the end. Kaya stay tuned as we bring Cagbalete Island to you. Let's go! Nag-start kami bumiyahe at around 4 a.m. at sinundan namin yung route na Calamba, Santa Cruz, Cavinti, Lucban hanggang Mauban. Dumating kami at around 7:30 sa Mauban Port kung saan nag-register kami, then humanap din kami ng pay parking. 300 pesos yung naging bayad namin for overnight park. Pagkatapos mag-register at magbayad ng ticket, naghintay pa kami for about an hour and a half para dun sa public na bangka na sasakyan namin papunta sa island. 100 pesos lang yung pamasahe sa public na boat at about 30 minutes yung naging biyahe namin. Pagdating sa pantalan ng Cagbalete, may mga habal na pwede mong sakyan papunta sa resort na tutuluyan mo. Nag-range from 70 pesos to 100 pesos yung pamasahe depende kung saan ka sa isla pupunta. About 5 to 7 minutes yung naging biyahe namin, then nakarating na kami dun sa tutuluyan namin, which is the tent place. Ang ganda ng lugar na to kasi tahimik, malinis at maraming puno. Yung staff na rin ng resort yung nag-set up ng tent na narentahan namin at nagbayad kami ng 650 pesos kasama na yung entrance fee na 50 pesos per head. Pagdating namin, kasagsagan pa ng low tide kaya mukhang damuhan at disyerto lang yung nakita namin. Kung mapapansin nyo, sobrang layo ng tubig pati yung mga bangka napakalayo pa mula dun sa beach. After mag-explore ng konti at magpahinga, nag-prepare na kami ng lunch. Meron din palang tindahan dito sa resort at kompleto sila kung ano man ang kakailanganin mo. May ate na nagbenta sa amin ng tulya for 150 pesos. Sobrang mas malalaki to kaysa sa nakasanayan kong tulya pero sabi ni kuya na staff dito sa resort, maliliit pa daw to. Bali pinakuluan lang namin to sa Sprite na may luya, bawang at sibuyas. Bukan na mga tulya. At syempre hindi mawawala ang classic na hotdog kapag outing. At may baon din kaming chicken and pork adobo. Laban na tong setup na to para sa satisfying na lunch by the beach. At syempre dahil dito na tayo, pagkakain, siesta muna. Nap muna tayo. We are going island hopping, snorkeling, saka pupunta din kami dun sa sandbar. Low tide pa rin hanggang ngayon. Pero nag-umpisa na mag-high tide. Init ang tubig kasi ang babaw. Ayun pa yung bangka namin, no? May kalayuan. Pero go lang. Ganda na ng water dito. Malinaw. Grabe. Babaw nga lang talaga kapag naglo-low tide. Ang layo nung nagiging beach for the lakad ang person. August, kuya? Ah. Malinaw ang tubig. Oo. Ah.
Kapag August, mas ano siya. Gulay ugo. Ganyan ang hangin. Okay. Update. Naka 1 kilometro na ata kami lakad. Wala pa rin kami sa bangka namin. Ito yung pinanggalingan namin na beach. Doon pa. Ay, ito na. Pero okay lang naman. Nainit lang pero ang linaw ng tubig. Ayun o. Ganda o. Grabe. Let's go. Babaw lang. Ang pinyo nga nung buhangin. Dala mo yung mali. Grabe, ang ganda dito. Grabe talaga. Skin. Wow. Amazing. Grabe. Hindi exaggerated pag sinabing sobrang ganda. Skin. Nakakatuwa. Ang saya-saya ko ngayon. Nagpunta na kasi ako dito dati, 2016. Pero nung nagpunta kami sa part na to, nung nag-tour kami dito, sobrang low tide. So wala talagang tubig dito. Like buhangin lang siya lahat. Yung buhangin na may mga ridges, para may mga shape ng waves na buhangin. Ganun lang siya. Tapos nakita namin itong mga bakawan na to noon. Dito na to noon. Pero ngayon, nung may tubig siya, kasi nag-umpisa ng mag-high tide. So may tubig siya ngayon na nababaw pa naman. Ang ganda lalo niya. Grabe. Grabe. Pumunta na kayo dito ngayon ah. Malalim na kasi. Grabe, amazed na amazed pa rin ako. So, sobrang ganda ng lugar na to. As in. So dito sa part na to, sobrang fine ng buhangin. Tapos sobrang linaw ng tubig. Ayan o, as in. Hindi nga siya lumalabo habang naglalakad ako eh. Tapos habang lumalalim ka dito, tignan mo naman yung kulay ng tubig. Nagiging turquoise na. Diba? God, ganda. Try nating mag-dive. Woo! Woo! Grabe. Ganda dito. Wait lang. Hindi na namin masyadong inabutan yung sandbar. May konting natitira. Pero okay lang kasi mas gusto ko talaga siyang may water ngayon. Sobrang ganda. Ayan o. Grabe. Grabe yung tubig na yan. Napakalinaw. Napakaganda. Hindi yan exage. Totoo yan. Let's dive!
bumalik lang kami ng bangka, may sinoling gamit. Well, sinoli ko yung sando ko para mas makaswim ng maayos. Pabalik na ulit ngayon para mag-swim. Ganda talaga dito. Grabe. Anong masasabi mo sa Cagbalete? Ganda. Lang. Ano, maganda siya para sa mga hindi marunong lumangoy. Kasi mababaw. Hindi ka wala lumagal. Pati dun sa resort natin eh. Kahit Oo. maglangoy ka na maglangoy doon. Ang ganda Yung, ng ano, buhangin like pino talaga. Yung, Kasi tubig, no? Oo. Grabe. Yung tubig talaga. Tapos yung alat niya. Yung alat niya, no? Parang may umami na din. Parang may magic sarap na ata dito. Grabe. Hindi ako makatigil ng pagbe-video kasi ang ganda niya. Kahit pare-parehong dagat lang na binibidyohan ko. Ang ganda niya kasi as in, parang sayang kung hindi ko mabidyohan ng paulit-ulit. Alis na kami dito. Sa next spot na. Sa next spot na next. Pupunta na kami sa next spot. Ito na. Grabe, ang ganda dito. As in. Wow. Sobrang ganda dito. Pupunta na kami sa next spot. For the merienda with the view. Pagbanaw na din at shower para matanggal yung lagkit ng dagat at mga asin-asin. So okay naman yung shower rooms nila dito, kahit toilet. Ayan, so nakapagbanlaw na kami. Ngayon, nag-prepare na lang kami para sa dinner. Nagsasaing, tapos meron din kaming baon na adobo. So yun na lang kakainin namin for dinner. Meron din kaming baong pancit canton, pero bukas pa yan. Tapos may nagpa-order dito ng pandesal. 13 pieces for 50 pesos. So umorder kami para bukas ang maga. Maliwanag pa rin hanggang ngayon. So kita pa rin yung beach dito.
Sana pwede magtagal, no? Pero yeah, sulit naman yung trip dito. So, 3.5 hours lang yung biyahe namin mula bahay hanggang dito. And then medyo nagtagal lang sa port. Parang dumating kami 7:30. And then nakaalis na kami ng port mga 9:30. Tama. Mga around 9:30 or almost 10 na din. Ganun. Pero okay lang naman. May waiting area naman doon na may upuan. So doon na kami naghintay. Ayan, nagsa-sunset na. Tapos may pailaw naman na sila dito. Ito yung table namin. Tapos ito yung tent namin. Ayan yung lutoan. Kami nagluluto ng aming lunch. Din eh. At ito ang mahiwagang ginanto ang kaldero. Binili lang namin yun nung pupunta na kami dito sa Mr. DIY. Cute. Baka pwede isang latas sa Cebuana, no? Try ko. At ito na yung aming dinner. Ayan, dito sa island. Sarap mag-dinner kapag may hangin galing dun sa dagat na malamig. Tapos naririnig mo pa yung mga alon. Wow. Very relaxing. They're chill. They're cutesy. Oh, may pamoon pa oh. Ganda ng buwan. Ganda kong pag nagsinain yun ito. Ito ba? Liwanag na din dito kapag gabi. Kasi meron naman na silang pailaw sa buong resort. So, generator lang ginagamit dito. Not sure kung may kuryente na sa island na to. O kung puro generator lang. Pero pwede din naman sila mag-solar if ever. Nangingilam. Wow lang. May pabuan. Yung Cagbalete Island. Actually, tatambay lang kami dito. Bibili lang kami ng 2 beer in can. Tapos tambay kami dito sa beach. At tititig sa buwan. Diba? Chill lang. Bili na ng Red Horse. Chill na sa Dalampasigan. Paantok ng Red Horse pero kape pa rin. Very good. Nakakatulog tayo. Morning. Nice na. Time check 5:30. So, ngayon pa lang nagsa-sunrise. Medyo may kulimlim, pero sana naman hindi umulan. Medyo nahirapan ako matulog kagabi kasi mainit. May hangin naman, kaso yung pwesto ng tent namin sa medyo dulo, sa medyo edge. So, natatakpan yung hangin, hindi dumidiretso dun sa loob ng tent. Kaya medyo mainit. Natagalan bago makatulog. Binuksan na lang yung tent. Kaso may malamok din na konti. Pero eventually nakatulog din naman. So, okay lang. Ganda. May tubig pa rin hanggang ngayon. Di pa naglo-low tide. Pero feeling ko maya-maya uurong na din to at matutuyo na ulit. Breakfast time na. Hinihintay lang namin yung in-order namin pandesal. Sana dumating na. Tsaka magluluto pa ng pancit canton. Ayan na, pandesal.
person. Mag-swim ulit. Morning! Morning walk muna sa beach bago mag-swim ulit. Tapos paalis na kami after mag-swim. So siguro mga 9 or 10 kami alis dito. May sementeryo pala dito by the beach. Ayan. Lapit na dun sa pupuntahan namin na dulo. Mas pino yung buhangin dito sa part na to kesa dun sa tinutuloyan namin na beach resort sa 10th place. Pero dito parang walang mga resorts dito eh. So, yan, mga puno lang. Pero pwede naman siyang lakarin mula dun sa resort. Hindi naman siya private. Haba oh. Sementeryo nga kasi ata to. Sementeryo yung kabila pero ito parang gubat na eh. Ayun, yun yung beach. Yun yung magandang part. Malinis na ulit sa part na to. Wala na yung mga masyadong to yung mga dahon. Tsaka mga to yung coconuts. Tapos wala na ding tao. Ganda oh. Ayan, tumigil muna kami dito sa part na to kasi walang tao, tapos mababaw yung tubig. Tapos ang linaw. So baka dito muna kami mag-swim. Ang ganda ng beach oh. Ayan oh. Grabe. Sobrang linaw ng tubig dito. May parts kaming dinaanan na may mga hindi naman dumi, pero yung mga to yung dahon, mga to yung nyog. Ayan, so parang nagmumukhang madumi yung beach. Pero dito, walang tao. Tapos wala din yung mga kalat. 'Di ba? Ganda. Kasi yung likod niya parang ano lang, gubat. So wala pa ata mga resorts dito. Pero wala man nakalagay na bawal pumunta dito. Kasi naglakad lang kami mula dun sa pinanggalingan namin na resort. Dun sa 10th place. Papunta dito. Ang ganda. Grabe. Ano? Sobrang linaw ng tubig. Tapos yung kulay pa niya. Amazing. Ang init na. Iligo muna ako. Let's go! Grabe tong Cagbalete Island. Napakaganda talaga. As in. Tignan mo yung tubig na yun. No? Sobrang linaw. As in, sobrang linaw. Tapos yung buhangin, ang fine din niya. May mga parts na, ayun nga, may seagrass. Tapos may mga kalat na mga to yung damo, to yung coconuts. Pero may mga parts din, madaming parts na katulad nito na sobrang linaw, sobrang fresh ng tubig at yung kulay niya talaga turquoise, diba? Huwag nating spillingin, pero I'm not sure kung nakaka-capture lahat ng camera yung kulay niya kasi baka hindi accurate yung kulay dito sa phone, pero mas iba pa kapag nakita mo siya in person. Sobrang ganda. Swim pa tayo. Dito talaga bagay yung ano eh, yung kanta na yung wag muna tayo umuwi.
Kaso kailangan umuwi eh. Paunin na lang natin to. Sabi yung tubig na to. So tapos na kami mag-swim. Pabalik na kami sa resort ngayon. Tapos magbabanlaw lang. And then paalis na. Pabalik na ng Manila ulit. Sobrang hirap iwanan nitong beach na to. Kasi ang ganda niya. As in, ang hirap umalis dun sa dagat. Kasi parang gusto mo na lang maligo ng maligo forever dun. Sobrang linaw. Tapos kapag nasa ilalim ka, pag binuksan mo yung mata mo, turquoise pa rin yung kulay na makikita mo. Tapos dahil sa sobrang linaw niya, yung mga ilaw na nag-aano sa ilalim ng buhangin, kita mo parang disco light. Yung ilaw ng araw na tumatama doon sa alon sa ibabaw. Tapos pupunta sa ilalim sa buhangin. Ang ganda. Grabe oh. Sobrang worth it yung sunburn. Huh? Ihaw na naman ako. Pero worth it talaga. As in, ang ganda dito sa Cagbalete Island. Second time ko na to, pero ngayon ko lang na-explore ng ganito. Last time, hindi kami masyadong nakapag-explore. So, meron palang ganitong beach na malapit dun sa resort. Walking distance. Ayan. Anyway, thanks so much for watching and for staying. Sana nag-enjoy kayo. Sana ma-visit nyo din tong Cagbalete Island kasi sobrang ganda niya. Highly recommended. Narinig ko nga yung bata kanina, sabi niya, parang Boracay daw. Which is true, I agree. Lalo na tong part na to, as in, parang nasa Boracay. Ayun, thank you so much again for watching. Please like this video, subscribe, and I'll see you on the next one. Comment. Thanks. Bye.